Ako'y nasanay na palaging ikaw ang nais makita. Tanawan niya ito ang pasahero mga kamags. Mabalik na daw siya kay maghuhag plate eh. So atong huwaton mga kamags kung tinuod bagid nga mabalik to siya. $76 ang DF. Oh! Wala na! Lasa to diba? Ngayog sticker, wala ba tayo sticker? Ato huwat pa mga kamagsabagay, regular client man siya dari sa Maxim. Nuntag mo balik karon. Tara. Murag mo nang gadugan-dagan. Murag mo na siyang gadugan-dagan. Ay, thank you kay gibalik din taon ta. Sa bagay. 76 ra man ni andi. Pero layo sa bayan ni mga kamak gikan sa mga Mandawi padong diri sa may Lapu-Lapu area. Laging ikaw ang nais makita. Ganyan lagi ang aking nadarama. Ay, thank you kayo mama nga ni balik juga. Pero 76. Wait siya ha. Ito pa mo video yan. Ha? Gikat-kat na lang natin. Gikat-kat na lang ni mo rito. Bawal mo gubuto, di ba? 76 o 24. Hindi ha. 24. Diha lang na 25. Ma'am, thank you. Ay, salamat kay nibalik in town siya mga kamags. Ay, katuloy na ko naka-encounter mga ingan ani nga style mga kamags nga mabalik daw sila sa isang plate. Pero maabtan na lang ko mga 20 minutes mga kamags. Wa jud mo balik. Mo to nga nilakaw na lang ko. May gani karon na to ang last. Nga nibalik jud siya. So ato na ni siya i-complete yung booking mga kamags, and then naka sit up na ni atong auto ato sa naka sit up. Bago natin i-complete mga kamags no, ano mo natin yung auto sit up. So ayan. Na sit up ko na pala to. And then complete natin. Ayan. So location natin mga kamags, Lapu-Lapu area ta. So 148, 15.2 km medyo malayo. Ito 1.9 papuntang Liloan mga kamags. So sana makuha. Pero sa tingin ko hindi na to siya makuha kasi maraming rider dito. Ayan 10.2. So ayan, nawala na po yung na-request natin kanina mga kamags. Oh, grabe sobrang init mga kamags.